nagcha-charge. Alright mga bay, muling nagbabalik inyong kamotobay. So vlog for today's ay nagkabit tayo ng charger dito sa ating 155. So ayan, ito ang napili ko. So na-order ko to sa online. Ayan, dalawang salpakan ng cord wire ng charger. Ayan. So ito yung wire niya mga bay. Itong klaseng charger na ito ay waterproof na rin, pero wag tayong kampante kahit na waterproof siya, kasi exposed siya sa labas, may chance pa rin na mabasa to, no? Ng ano yan. So napaka-importante na itong kinabit natin. So hindi na tayo mangangamba pag tayo ay babiyaheng malayo or malubatan tayo ng mga gadget natin, cellphone, gamit natin sa Google Map or Waze. So itong charger na ito mga bay, meron siyang dalawang wire. So itong pula ay positive, no? Itong itim negative. So may sarili din siyang fuse. So importante yun, may fuse. Ayan. So dito natin siya i-attach sa accessories wire. Ayan. So dito nyo naman makikita yon. Galing ito sa susian. Meron itong dalawang wire. Madali lang itong makita. Isang pula at isang itim. So dito natin siya i-attach sa itim. Hihigpitan natin yung pagkakabit ng wire, kasi pagka maluwag medyo pangit yon. Magkakaroon ng pag-iinit ng wire pag maluwag yung pagkakatap ng wire. Mas maganda siguro kung ipapahinang natin. Ganun, dahil wala tayong panghinang, kakabit na lang natin ng maayos at ibabalot ng maganda. Ayan. So itong charger naman natin ay meron tayong dalawang option paano to ikabit, no? Pwede siyang idirekta sa battery or sabay sa susi, no? Sa susian. Pag on mo ay saka din sisindi yung charger, no? Pwedeng ganon dahil meron itong sariling on off. Ayan. Pero I decide na sabay na lang sa susi para mas safe, no? Mas komportable tayo sa wiring natin. Yan. So binutasan ko pala dito to mga bay, no? Nagbilog ako ng saktong-saktong butas niya lang. Yan. So mamaya pakita ko sa inyo yung ating pagkatapos nating gawin to. Yan. Babalutin natin yan ng electrical tape kasi malapit siya sa makina, may init. Kaya babalutin natin ng maayos. Ayan, sa gustong magpakabit PM lang. So ayun na mga bay, naitap na natin. Ayan, naitap na natin. Medyo ayusin muna natin itong pagkaka-wiring natin dito, parang medyo magulo. Lilinisin natin yan para hindi makalat tignan kahit na nasa ilalim. So ayan na, iti-testing na natin. Punta dito sa cellphone. So sa gustong mag-DIY, dito lang yan. So ito yung ating accessories wire. So ayan, natap na. Nakabalot na rin yan ng magandang klaseng tube tape, no? Ayan. Yung pagka ininit nyo ay yumayapos. So yung pula dito naka-attach yung positive ng charger natin, and then yung kulay itim body ground. So ayan. So naka-tape yan doon mga bay. May fuse din naman yan kaya safe. Fuse ang puputok pagka nagkaroon ng ground. Okay. So testing na natin. Yun. Yun, kumana mga bay. Charging. Saan ba yun? Yun, sa charging sa mga bay. Hindi kita, labo. Alright. Ganda mga bay, husay. Ayan, ito pala. Yung charging siya. On off. Para sa touchscreen eh, oh. Oh. Touchscreen mga bay. Yun, gumagana yung ating charger. DIY. Ayan, sa gustong mag-DIY,
gawin lang ng maayos. Gayahin lang tong ginawa natin. Yan, alright. So, ayun lang mga bay. Kita-kits tayo sa next vlog natin. Dito sa sniper natin. So, testing natin parehas. Kung gumagana pa sa parehas. Kaya dito siya nakakabit sa baba. Lipat natin sa itaas. Yun. Kung gumagana ba. Yun. Gumagana mga bay. So, ayun lang. Hope nag-enjoy kayo dito sa ating giving ideas, no? Dito sa mga sniper natin, sa motor natin. So, kita-kits sa next vlog. Peace po sa inyo lahat.